Sabay natin ko na si Majin Book. Wala naman na Majin Book dito eh. Dito naman no? Tama na naman mga kanya. Pero, Majin Book. Nalalaman ako. Guys, tutan. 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 Hoy, huwag kang pumili dyan. May kaya dyan. Hoy! Ano? Items. Matatakot sa overtaken yung patrol. Takot sa overtaken yung patrol. Ano? Dito na ito nga yan. Dapat mag-edsa, marawan tayo kasi, no? Arawan naman ah. Sabi nga eh. Pura pa nga, inabuta ka pa nga ng gabi. Ano? Magkano sa natin dito, 1-2. Oo. Eh, kaya, Sabi rin isa. oo, eh kung ano ka, arawan ka, magkano lang, di ba? Kasi mag-uwi tayo sa mga alas 10 na eh. Oo, eh, kaya na naman ah. Pumasok ka, alas 4. Lugi pa nga sa'yo kami. Lakas ka kumain eh. Mapapungas mo na lang to eh. Malakas ka kumain ng PO eh. Mapapungas mo na lang to. Kaot na lang ba? Hindi naman malala. Hindi ka makita. Shout out sa 4 million viewers. Shout out na pala sa ano, sa
pagkain natin ko si Majin Buu. Kay Danny Narciso. Kay Jumar Gutaba. Itabat. At kay Claroha. Reggie. Yan ang kay Claroha, Reggie. Kay Claro. Hindi ko na lang tayo kaya. Ha? Pag-ison. Hindi naman, mag-commute ka na lang. Hindi ko na lang tayo makapunta. At apat, no? Million viewers, shout out. Shout out to my new friends, Old Bar Life from Canada. Big shout out. Ano mo yan? Oy. Inatak siya. Inatak. Ang bigat niya na. Oh. Puta, grabe yung ano na. Ang lakas ng mga. Ang lakas ng ito kayo na. Yung matak ah. Ano yun, natak ng airplane. Viewers, shout out. Shout out to my world. Tago pa dyan, Majin Buu. Yung mga ulit na nga dyan. Tayo kaya ulihin yan, boy. Stoplight muna tayo mga Karagon. Biyahe natin ngayon ay Sukat Paranaque. Extra tayo dito sa pinakamahirap na biyahe. Yan, shout out sa 5 million viewers. So, i-flex ko lang yung mga pahinanti ko. Ayan. Ayan. Shout out. Richie Claro and Jomar Gutaba. Oh, nanonood yun ah. Oh, nabulil na. Kay Danny Narciso. And also to my Majin Buu.
Ay! Very sleepy na guys. You know. So, look at this. Look at this guys. This is Majin Buu. Shout out. Yeah. This is the ugly guys. Uy, tumigas yung ano. Ugly face. Maraming stoplight dito. So many stoplight here in Manila. I'm so tired. You know guys, you know the stoplight. Alright. Oh, kita oh. Ayun na yung ano, mag-side sa'yo. Shout out 4 million viewers. So good morning and good evening. Good evening in the other country. So thank you for watching. Alright. WL Foods. So, yung kape na yan guys, it's so masarap. Nakita ko sa inyo yung mga alipuris ko dito. Ayan o. Ayan o yung mga alipuris ko guys. Ayan, ayan. Ayan. May tipo. Dani. Ayan. Nasahap Dani. And Reggie. Yomar Gutaba.
Mga cute man. Cute man. Cute ba? Is mga cute man. No contact operation. So ito yung ano dito guys, oh. Violation din ay yung mga ano dito. Okay. No contact abrasion and effect. Hello. No, guna. Uy. Easy. 5 million shout out. Magkano pag single yung ano? Magkano pag single yun? Ha? 1,000 lang? Nag-8 dahil? Butik si ano? Si kapatid mo, Charlie? O, punta ko sa Tapaginal nyo. Ando na kami sa Itza. Leche, ay si ano, Charlie. Charlie. Sabi niya, yan tayo, Tapaginal nyo to. Bakit, si Jordi. Sabi ko, chat mo nga si ano, si Dani. Kanto. Kasi nakalagay doon, Quezon City. Quezon City. Hindi na kami sa Itza. Malapit na sa Company Binaldo eh. Oy! Around 6 million viewers. Ang hirap pagka ano, madaling araw ang gising. Nakatulog ako alas 10. Gising ako alauna. Ibang oras ng tulog. Ano? Pero okay lang. Maghapon naman ako tulog doon. Para sa pamilya. Para sa pamilya ko ba? 10 million, shout out. Sa buhay tracking. Madaling araw ang gising. O minsan madaling araw rin ang uwi. Tulog namin, tulog manok.
Babawas yung hangin. Dito tayo ngayon sa Espanya Boulevard. Ayan. City of Manila. Oh no, hindi pala kita. Punta tayo ngayon ng Sukat, Paranaque. Shout out sa 1 million viewers. Galing ditong ilaw na to, no? Tagal pa po yan, no? Oh, no! Sorry! Ano tayo sa gitna eh? Kahit masagasaan siya, hindi mabasag. Ay, pinapalitan din pala yung ano yan. Tinatanggal din yan. Oo, pinapalitan ng LED. May screw eh. TDP. Gaya pa ako mamaya gabi ko. Galing isip, diretso na. Wala nang pahinga.
ulam pa kayo? Ha? Wala. Ayan. Ulam. Ano tayo kakain yan? Wait lang, wait! Yan. Shout out 2 million viewers. Palike ng live mga idol, palike. Thank you, thank you. Lakas mag-consume ng hangin eh. Trailer na.
ano? Sinilyo niyo yung ano, butas? Ha? Yung butas? Yung lock? Taas na butas? Doon sa ano mismo ha? Pinakauling ano, pinto? Oh no! Kasawa-sawa sa tulog? Ilang truck ba tayo doon? Ha? Apat? Lakas yata yung biyahe ng isip na yun ha? Yung Biyernes. Okay, ito lang naman malakas na kanila.
Dapat kinarga-adjust niya, doon sa 5 vapor din eh. Shout out, one viewers. Shout out to you. Saudi boy, shout out. Shout out idol. Yan, may ano ka na, may moderator ka na idol. Saudi boy. Biyaheng sukat tayo ngayon, biyaheng sukat. Biyaheng duguan to, biyaheng duguan. Pakpakat na ano, manong-manong pa ba? Okay, magkano yung expenses din? Magkano yung binigay na expenses? 4. Ha? 4 lang? 4 mil? Kali ko 4 mil. Ha? Kali ko 4 mil. Dito yata, ay. Naiwan ko lang kung ano yan. Pwede yan dito sa ano.
Ayun nga pala. Pwede pala yan. Pala yan, ano yan sa ano? Sa C5. Inlex. Ano pa pala to? Listex pa pala yan. Wala kasing ano to, wala kasing isip. Walang isip rin. Maghirap ang company. Tayo, exit na tayo ng ano, Merville. Ayan, yan, Merville. Punta ng ano yan, papunta ng airport. Ninoy Aquino Airport. Ayan, Merville exit. Punta tayo ng Paranaque. Sukat. Dada tayo ng airport. Pwede pala to dito kasi sakop pala ng states. Sakop ng states. Kaya pwede siya, pwede. Open! Yan. Ang laki ng bala sa atin ay 10,000 pa. 10,000 ang balance. Tagal-tagal pang biyahean niya. Ay nako! Matay tayo diyan sa inyo. Kitsi Road. Yan? Yung one way dyan? Pinadaan na ba yan? Oo. Na hindi pa pinadaan, hindi tayo kasi dyan. Dito kasi doon, pag di pa pinadaanan yun. Nakuha lang yung connectivity yun eh. Mas malapad ko doon. Titanic ba? Around 2 million viewers. Malapit na tayo sa ano? Malapit na tayo sa Sukat. Sukat Paranaque. Sukat Paranaque. Dadaan tayo ng tunnel. Lusa. Joke lang. Meron dito. Tayo sa ilalim. Right, left, and right. Olos, Saudi boy. Malinis na yung ano dito. Ang kalsada rito. Nagano traffic dito sa Pinas. Kaya sobrang ano na. Sobrang luwag na ng biyahe. Ano na
dito, alas, ano sa ba? Alas 4 na, tingin. Tingin alas 4 na. Midway, stop. Kasi yung bagong gawang ano, skyway, ay, expressway. Yung karugtong ng ano yan, C5. Ng Las Piñas, Bacoor. Tagusan na yung mga kalsada ngayon. Oo, walang buhaya rito ngayon. Hindi na uso ang buhaya paggabi. Depende na lang, yun talagang walang-wala na, yan. Nagro-ronda sa gabi. Hanggang alas 10 na lang kasi yung mga buhaya dito. Alas 10 ng gabi. Kahating gabi na, bawal na sila. Hindi na sila pwede sa kalsada. Kumusta ang buhay dyan, Lods? Saudi boy, sa ano? Saudi. Mabalak din ako pumunta dyan, kaya tatanong-tanong okay ba o hindi. Para hindi sayang yung podcast natin. Alam ko lang maganda-gandang company dyan. Aramco saka Almaray. Saudi. Pero swertihan yung pag pumunta ka dyan, swertihan, mapuntahan mo talaga na magandang company. Okay, Lods. So, oh, alhamdulillah. Ano sabi din mo, Lods? Baka sakaling ano, baka tuloy tayo dyan. Tayo naman ang ano mo, ng agency. Kikita ako dyan ng mga 60 isang buwan. Ayos na yan. Lakas talaga na mag-consume ng hangin kung trailer na. Ubusan ng hangin. Ayan na yung airport. Airport, Pinoy Aquino.
Ayan. Yung Ninoy Aquino Airport. Tapos, andito yung ayan, yung mga saway. Nauna ka na, pumipilit pa. Dapat meron yung mga signboard na ano, first to go. Ay, buti, sinimento na pala to. Kala ko, kalahati pa lang, dahil nakaraan kasi, kalahati pa lang yung ano dito eh. Kaya yung dala kong trailer dito na, ano lang, maliit. Sakto lang talaga dito pag kurbada. Ayan o. Kabila na yan, di pa sinimento dati yan. Tandaan mo nung 2 linggo na kalipang. Hindi na pala ngayon. Kaya pala hindi na traffic. Yung isang ano pa lang yan, isang pisngi pa lang yan. Wala, traffic dito. Ako. Ate, makikiraan lang. Makikiraan lang. Pagkabuting ka mo. Sabi ito, bagong gawa lang to. Ganito na naman ulit. Laki na naman ang butas. Talaga na nangyayari pag ampaw yung simento. Ampaw ang simento. Bilis talaga masira.
Yan na yung delivery namin kaso kailangan na mag-u-turn pa doon sa unahan. Malayo yung u-turn dito. Natapit ko sa kabila. Para makapasok kami doon sa gate. Narungi pa si Loloy. Dapat malayo pala. Tinitingnan mo na kung saan ka pupunta. Para hindi ka ma-overshoot. Ayaw ng u-turn. Inaanto ka na yata. Inaanto ka na. Tulog mo na yan. So, ayan yung karugtong doon ng Las Piñas, Bacoor. Ayan yung ano na yan. Kalsada. Ang bilis na ng biyahe ngayon. Tagusan na. Ayun doon. May hahabol pa. May patok. Kaya mo sila. Yan. Ayun naman. Ayaw pawas yan. Lugar na yan eh.
PI, WL. PI, WL, WL code. WL code. Ayan lang. WL code. Yan na nga sa gilid ng truck nakasulat eh. Hindi naman karinigan. Sakto lang pala to. Ba't niya pumasok yan? Haba pila. ID nyo. Ano kayo? Wala kayong ID. Ayan, ayusin nyo na. Oh, G. G. Oh. Oh, collection ko yung aking. Oh, yan. Parang tulog ba yan? Papakita ko sa iyo, Lods, yung ano, Lods, yung product namin dito. Ayun din yung product namin, no. Mga chichirya din yan. Hindi na pala kita masyado. Ano na? Wala na yung mga sticker. Baklas-baklas na yung mga sticker. Ito. Yan. Yan. May kape. Kape lang nakalagay dito. Wala yung mga ano. Wala yung mga Panda 3D. Sabi, dala ko ngayon yung ano, Titanic van. Yung napakalaking trailer. So, inaayawan ng mga ano dito. Inaayawan ng mga delivery kasi sobrang laki. So, mano-mano yung pag-unload niyan. Oh, shout out. Ayan, oh, Samlim. Naba na ng pila, oh. Gando sa dulo. Yan. Malapad, malaki, mataas. Tapos siksik yung laman yan. Abutin kami dito ng mga 2 araw niyan. Kasi mano yung unload. Painante ko ngayon, 4. 4 yung painante ko. Kasi hindi pwedeng isa lang painante dito. Lalaki ng katawan niya, no? Talagang pangbakbakan talaga sa trailer yung mga yan. Oh, kita mo naman. Wala, ngayon lang to nagamit tong trailer na to. Titanic van. May axle. Oo na talaga trailer dyan. Bukas pala yun. Bumukas. Okay lang yan, basta nakakawit yung isa. Uy! Oh! Saan kayo punta? Kape. Kape? Mahal ulam dyan eh. Doon ako bibili. Magkano ba ulam dyan? Bili mo akong gulay, pre. Ay baka may ano dyan, pre. May longganisa. Bili mo ako isa. Ha? Ha? Bulok na yung longganisa mo. Pre, bili mo ako isang longganisa pag meron. Bayaran kita ito mamaya. Shoutout sa 2 million viewers. Nandito tayo ngayon sa ano, Sukat Paranaque.
Yung malaking warehouse. So ano to? Distributor ng ano? Ng SM. Halos lahat ng mga tracking pagka tuwing Biyernes nandito. Sobrang dami ng delivery. Papasok ako dun sa loob. Kasi bawal dito sa labas. Bawal na dito sa may banda rito. Para maka-lift naman ng konti. Makatulog. Habang nag-aantay ng ano. Pa-record yung resibo namin. Ano nyo naman, papaalisin ka rin naman ng gwardiya dito pag lumiwanag na. Mar! May bulong ka na isa dyan ha? Meron kita dito. Tayo sa pinaka sulod pa sa yung sa Bisaya, sulod. Diri ka sa sulod. Para safety ba? Safety. Kana store. Namin. Ayan o. Ayan. Yan na rin yung kasama namin isa. O. Ayan. Laging maagap yan. Si ano? Sino to? Sino ang driver nito? Bonok. Kabonok. Shout out kay Kabonok. Hey! Kaya mo na. Highway na naman siguro. Ano na? Highway. Ayan. Dito tayo sa dulo. Dito tayo dulo. Sabi alay kabok. Okay. Kabok. Nagawas ka lang. Wala. Di rin ako susunod. Ay, para safety ba? Ganun din naman. Arayin ka rin naman ang gwardiya dito. Sitahin ka rin naman ang gwardiya doon. Ay, naka. Dito kasi safety na sa loob. Uy! Yan, Majimbo. Grabe talaga na. Shout out. Walang kasawa-sawa sa tulog. Walang aircon yung truck ko. Ayan yung blower ko. Sobrang lakas niyan. Ayan. Ayan, shout out sa mga viewers. So, mga alas 6, papasukin na kami nito.
Kailangan kasi mauna kami mag-dock. Kasi nga sobrang lapad ito trailer. Ayan mga Aragon, lubat na tayo. Kailangan natin mag-charge. Mag-in na tayo, mag-in. Kailangan na mag-charge tayo, hindi tayo naka-live para hindi masira yung cellphone natin. Yun, bye-bye. Shout out kayo na. Saudi boy, shout out. Salamat sa ano. Salamat sa pagtambay mo dyan, idol. At mag-in na tayo kasi lubat na. Charge muna. Yun, bye-bye.